¡Esto es el DXDR 981 santiago City! ¡Basta palita al servicio público! ¡TATAC RMN! En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal pidiendo para salvarnos tu corazón veneno Ave Maria, Ave, Maria, Ave, Maria, Ave Maria. Sa ngala ng Ama ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ito na naman ang inyong lingkod sa Palatuntunang Liwanag at uh, mga Sagot Katoliko. Ang makasama niyo pa rin sa Palatuntunang ito, ang kapatid na Silver Dondoyano Sr., kasama ang ating mga kapatid sa Technical Side, kasama ang Radioman Johnny Luod, kasama ang Radioman Taks Ilumba, at uh, ating paunang paggalang sa ating ama ng ating istasyon, Sir Mike Edgar Dagumo, kasama ang buong staff ng Arimen Di Polog, hindi na lang natin papangalanan. Okay. Wag dat wag natin ding kalimutan ang ating paggalang no sa ating uh, uh, spiritual father, ang ama sa ating Diocese of kung saan tayo sakop. Okay. Most Reverend Severo Caermari, with o oh, sa lahat ng mga kaparian na tumulong sa kaniya sa gawaing pastoral. Okay. Happy Lord's Day, dahil Sunday ngayon. At uh, ikalawang, ano, hmm. Misa de Gallo na ngayon, no oh. Ah, kanina nakasimba ko. Okay. Ah, pinili namin ang sa umaga. Ang iba naman, pinili nila ang sa gabi. Okay. Ah, siguro, mas mabuti na lang sigurong ganyan dahil dami nating mga katoliko. Oh, <laughs> masyadong maraming tao sa gabi. Masyadong maraming tao din sa umaga Kung lahat tayo sa gabi Okay, eh, times two <laughs> Okay So Sa dami natin uh, Buti, no? Uh, may sa umaga, meron ding sa gabi Okay uh, Paunang Merry Christmas sa lahat Okay Si Annalyn Uh, Julian, okay, uh, sa umaga din siya, okay, good morning sir, watching your program, at na-note uh, ko din dito, ang ating ding, uh, okay, kilala, si ma'am Judith Rosal, watching, no, sa live stream, okay, Merry Christmas sa inyong lahat, okay, Now, mga kapatid at mga magulang, by the way, may nakalimutan pa ba tayo? <laughs> sa mag, uh, sa inyong lahat, mga katoliko at uh, hindi mga katoliko, aking paggalang sa inyong lahat, no? Sa lahat ng nakikinig sa radio, nanood sa live streaming ng RMN Repolog. RM okay, paggalang ko sa inyong lahat. By the way, Christmas party ngayon sa... Uh, grupo ng Catholic Faith Defenders. Same venue sa Vincent, no? Um, room 103 BYOP. Okay. Um, sa SBCI, no? Room 103. 9 a.m. to 12. Okay. Katulad pa rin, no? Sa last, uh, no? Uh, party natin. Okay. Huwag kalimutan, no? Sa lahat ng mga kasamahan natin sa Catholic Faith Defenders sa Diocese of Dipolog. Okay, now sa ating pagpatuloy ngayon sa pagbigay sa inyo ng liwanag at mga kasagutang katoliko, uh, karamihan sa atin ay litong-lito na kung ano ba talaga ang totoo. Kaya nga ang iba, yung nalito talaga, ay e naging mga atiyo na. <laughs> ano ba yung mga atiyo? Atheist sa Ingles. Hindi na naniniwala sa Diyos. Bakit? May nag-isip na kasi na uh, hira ang hirap unawain ang Biblia. Katunayan nga, iba-iba ang relihiyon natin sa iisang Biblia hindi magkakatulad ang ating interpretasyon. So, mahirap uh, unawain ang Biblia. So, ang naging sunod na opsyon ng mga nalilito, eh, pili, pinilit na nila ang maging ateo. O atheist. O hindi naniniwala sa Diyos. Yung iba naman, kung hindi naging ateo, naging agnostic. May... Ah, uh, ano, siguro relative ko o ano, kining sing saya Um, ano, kilala ko no sa social media, isa siya sa mga um, commentator sa ating mga post. Ah, uh, ko lang papangalanan, okay? To respect him, no? Ah, uh, isa siyang Katoliko para pero naging agnostic. Oh, so, yung iba, kung hindi naging atiyo, naging agnostic. Ang agnostic, kung hindi ako nagkakamali, hindi naman uh, sila, hindi talaga naniniwala sa Diyos. Hindi din sila uh, nagsabi na totoong may Diyos. Parang nasa gitna sila. Hindi sila makasabi na walang Diyos talaga hindi rin nila masabi na may Diyos talaga. No, ano ang dahilan nila? Eh, uh, wala naman kasing uh, proof o ebidensya na talagang may Diyos. <laughs> pero actually, tayong mga theist o mga naniniwala sa Diyos, may ebidensya tayo pero hindi lang nila tanggapin. Ang gusto nilang ebidensya, yung katulad ba na um, makikita nilang Diyos o um, uh, kakausap sa kanilang Diyos yung direct evidence <laughs> na, na nagsasabing totoong may Diyos. Oh. Pero yung mga ebidensya natin, halimbawa itong creation, dahil hindi ito magawa ng tao, hindi at hindi ito magawa ng, ng katulad natin, So tayong mga naniniwala naniniwala sa Dios, talagang Dios na makapangyarihan ang ating uh, nasa isip ang gumawa nito. Hindi naman basta mag-exist na lang ang mga bagay na ito kung wala ang kung walang gumawa, di ba? Kung ating iisipin, kung may bagay itong mga planetas, no? Itong universe Okay, moon, stars. Uh, hindi ko maiisip <laughs> kung walang gumawa nito, no? Basta na lang mag-exist ang isang bagay na walang gumawa nito. So kung meron talagang gumawa nito, ay eh, talagang meron naman. <laughs> okay. Imposible na mag-exist lang ang isang bagay na walang gumawa. 'Di ba? So uh, ang karamihan sa atin ay eh, talagang mag-isip, eh talagang may gumawa. At uh, tinawag natin siyang Diyos. Diyos na makapangyarihan, eh talagang makapangyarihan naman ang gumawa sa mundo. Di ba? <laughs> okay. Pero, ang Diyos na ito, very mysterious. Kaya nga, sa ating paniwalang katoliko, ang Diyos tinawag nating, ah, uh, Santissima Trinidad. Santissima. Ano? Bakit Santissima? Mystery kasi ang Diyos. Pag sinabing mystery, hindi natin ito lubusang mauunawaan. May alam tayo sa Kanya dahil nag-reveal ang Diyos pero hindi natin ito uh, mauunawaan ng buo. So part lang ang ating alam sa Kanya. Sa Deuteronomy 29.29, 29, may mga bagay na ni-reveal ang Diyos. Iyon ay para sa atin. Yung kaalaman na uh, inaalaw ng Diyos sa atin na ating malaman. At gusto naman yung malaman natin. Pero hindi ang lahat. Ibig sabihin, Diyos lang, ang, Diyos lang kasi ang alam ang lahat. Yung tinawag nating Omniscient. Tayong mga tao, limited lang ang alam natin. Diyos lang ang may alam sa lahat. Omniscient, yon ang tawag, no? Sa, sa, ano, sa termino natin sa Ingles. Omniscient. Okay. So, uh, may mga taong hanggang ngayon hindi naniniwala sa Diyos dahil may dahilan sila. Meron namang naniwala pero hindi sure. <laughs> dahil uh, walang ebidensya daw na objective para sa kanila na dapat maniwala sila. So, yun ang mga agnostic. Hindi sinabi nilang walang Diyos. Hindi naman masabi nilang meron talaga. Eh, ano? nag wait -we sila. O gusto nila na may ebidensyang makikita nila na sabi nila valid evidence Saka, saka sila maniwala. Okay. Now, sa mga kapatid naman, o sa mga taong naniniwala naman sa Diyos, at tanggap nila ang Biblia na ang Diyos naghahayag kung ano siya sa pamamagitan ng banal na kasulatan, itong Biblia. Pero, may tanong ako sa mga ganitong tao. Yung mga Christians nag-ano... Sinabi nila Christians sila, pero hindi sila naniniwala sa aral na pinangaral ng ating simbahang katoliko. Yung mga kapatid natin na gumawa ng sarili nilang mga pangkat sa relihiyon Yung mga dati kasamahan natin pero humiwalay at nagtatag ng mga sarili nilang samahan sa relihiyon ito ang tanong ko sa inyo o sa kanila. Pag-isipan ninyo ng maayos. Okay. Bakit naniniwala kayo sa Biblia na ito ang salita ng Diyos? Sino ba ang nagsabi sa mundo na ang mga nakasulat sa Biblia salita ng Diyos? O bakit naniniwala kayo? Sino ba ang nagsabi sa inyo? Ang Diyos ba uh, personally ang nagsabi sa inyo na, Ito, salita ko. Maniwala kayo sa Biblia dahil salita ko ito. Nagsasalita ba sa inyo personally ang Diyos para kayo maniwala sa Biblia? <laughs> Wala akong alam dyan. <laughs> Kung yan ang totoo. No? Sa aking nalaman, ang nagsabi na ang Biblia, salita ng Diyos, simbahang katoliko. Ibig sabihin, mga obispo ang nagsasabi nito. At naniniwala naman tayo. Y yung mga naniniwala sa Biblia ang tinukoy ko. Katoliko man o hindi katoliko. Dahil mga Christians kasi naniniwala sa Biblia divided. No? May katoliko, protestante, INC, sabadista. Ang dami. Okay. Pero ang tanong ko sa mga naniniwala sa Biblia, Katoliko at hindi Katoliko, sa history ng mundo, sino ba ang nagsasabi na ang mga nakasulat sa Biblia sa ng Diyos? Kaya ating paniwalaan ito. Sino bang ang nagsabi? Diyos ba personally ang nagsabi? O may isang samahan na siya ang responsable kung bakit nakilala sa buong mundo na ang Biblia salita ng Diyos. Basihan natin sa paniniwala sa Diyos. Sa pagkaalam ko, simbahang katoliko ang nagdeklara nito. Sa pamamagitan ng mga Catholic Councils. Catholic Councils. Kasi pag ano, kung sasabihin niyo yung mga Jews, yung mga uh, mga Hudyo, hmm? yung sa old religion ba, mga Hudyo, dahil may nag-iisip kasi na, ano, hindi Catholic Church. Ang nagsasabi na ang Biblia, salita ng Diyos, eh, yung mga Jews, mga Hudyo. Yung mga unang ananiwala uh, naniwala sa Diyos. Dahil itong Christianity, sa New Covenant na ito, New Testament na ito, di ba? No? So, sabi nila, hindi katoliko ang nakauna, kundi hindi katoliko ang unang nagsasabi na itong salita ng Diyos, kundi mga hudiyo. Mga Israelites daw. <laughs> okay. Now, tandaan, no? Oh, ang mga hudiyo na hindi tumanggap sa Christianity, ang tanggap nila yung Old Testament lang. Tandaan ninyo, ang ibig kong sabihin Bakit hindi sila ang nagsabi na itong Biblia salita ng Diyos dahil yung agree sila na salita ng Diyos ay eh, yung Old Testament lang hindi nila tinanggap yung New Test itong New Testament natin Okay uh, magtanong kayo sa mga Hudyo oh hindi nila tinanggap ang New Testament dahil hindi nila tinanggap si Jesus Christ. Hindi <laughs> ba mga kapatid at mga magulang? Oh? Hindi nila tinanggap si Jesus, therefore, ni-reject nila ang Gospels. Yung mga tinuturo ni Kristo sa Gospel, hindi nila tinanggap. Pag sinabi kasi nating Biblia, eh dalawa itong Testament. Old at New. Tanggap natin ito, di ba? 'di diba? oh. pero ang mga Hudyo hindi nila tinanggap yung New Testament dahil hindi sila naniniwala sa Panginoong Kristo. 'Di ba? Oh. Eh, sila nga ang responsable na pako si Kristo sa krus. 'Di ba? Yung sa panahon na iyon, ang naghahari yung Roman Empire, yung emperor sumapailalim pa ang mga kaparehan sa hud, mga Hudyo sa Roman Empire, di ba? Hindi niyo alam 'yan? Oh. Ang imperyong Roma <laughs> ang mag ano sa Bisaya pa magsilot o mag ano mag magparusa sa mga lalabag sa batas. Meron pa silang parusa noon yung death penalty kamatayan. Hmm? Si Jesus nga nahatulan ng death penalty. No? Ah, okay. Sa Roma. Roman, ano, empire, no? Pero ang nag-aakusa sa panginoon na lumabag daw siya sa batas ay eh, yung mga Hudyo. Di ba? Oh, okay. mag review kayo kung ano ang nangyari. May sabuatan ito, dalawang sabuatan ito eh. Dal sabuatan ito sa mga Hudyo at sa yung uh, pagan Rome, yung mga um, emperador pagano, gitulad ni Caesar Nero, no? Okay. Pag sinabing Roman Empire, huwag nyo isipin agad na Roman Catholic Church. <laughs> Magkaiba ito. Ang dami kasing mga, ano, nagsasabi Christians daw sila, pero parang pinag-isa nila yung Roman Empire at Roman Church. O oh, hindi gano'n, no? malilito kayo. <laughs> ang kaya nga ang iba, iniwanan nila ang Katoliko dahil gano'n ang pag-iisip nila. <laughs> Roman Empire, Roman Catholic Church, magkaiba iyan mga kapatid at mga magulang. Pag sinabing Roman Empire, ang leader, una namumuno nito, Emperor. Emperor. Pag sinabing Roman Catholic Church, ang namumuno nito, Pope. Vicar of Jesus Christ, successor of St. Peter. <laughs> Magkaiba 'yan. Uh, okay. No. So, 'wag pag 'wag isahin ninyo ha sa pag-iisip, no? Eh, kasi 'yung iba ang gu, ano, uh, nalulungko tayo dahil ganun ang pag-iisip nila. Kaya nga iniwala nila ang katoliko dahil katoliko daw responsable ng yung uh, pagpatay uh, sa mga mga early Christians. Hindi <laughs> hindi hindi tama iyan. Sino bang nagtuturo sa inyo ng ganyan? Eh, yung mga I'm sorry to tell, no? mga pastor at ministro na mga hindi katoliko. Hmm? may may pastor sa Badista ang nagsasabi ng ganyan, no? Katoliko mm. daw ang responsable sa pagpatay sa mga early Christians, no? Hindi. Um, pag-aralan niyo mabuti ang church history. Oh? Kahit na yung Inquisition, iba yung Inquisition sa yung persecution of the saints the, of the early Christian, iba. Okay. Buti siguro, Uh, pag-aralan ninyo ang history, kayo mismo personally ang mag-aaral. Huwag yung pag-aralan ninyo ang history sa bibig, sa pamamagitan ng bibig ng mga pastor at ministro ninyo. Dahil kung mag aral kayo ng history sa pamamagitan ng bibig ng mga anti-Catholic, sigurado ako, hahaluan nila ang history sa kanilang sariling pangunahwa. Madagdagan mo ng hindi tama. May tama, pero dahil may interpretasyon silang inhalo, so yun, ma, ma adulterated history ang malaman ninyo. Adulterated history. Oh, hindi niyo malaman ng buo. Ako nga, napaniwala noon. <laughs> na yung persecutions of early Christians, eh, Roman Catholic Church ang namumuno sa pagpatay. Pero sa pag-aaral ko ng history, ako mismo mag-isa, inalaman eh, ko, eh, mga Katolik ko pala yung pinatay ng mga early Christian. <laughs> Lima, mga kapatid at mga magulang. Lima yung, uh, sa panahon ni Emperor Nero, sino bang mga martir? No. Mga gabi lang ito sa Rome, sa Catholic Church uh, noong early Christianity uh, hindi niya tawag itong Roman no okay totoo na sa unang siglo at ikalawang siglo at maging sa ikatlong siglo hindi pa natawag na Roman ang Church of Christ na nakilala lang itong Catholic dahil universal. At uh, mismo ang disipulo ni Apostol Juan ang nagsabi na katolik ang Church of Christ. Pero hindi pa ito natawag na Roman sa kanilang panahon. Oh, hindi pa ito natawag na Roman sa kanilang panahon. Kaya nga, tama yung mga hindi katolik o sa kanilang mga komento na hindi naman Roman, hindi naman mababasa sa Biblia na Roman ang Church of Christ. Eh, hindi naman sinabi nating mababasa iyan. <laughs> hindi, hindi naman sinabi. Dahil alam naman natin na yung description na Roman, dinagdag ito noong Council of Trent lang, 1546. 1546, dinagdag ang description na Roman. No? Uh, bakit dinagdaga ng description na Roman? Dahil ito ang nagahayag, ito ang marka na ang tunay na Church of Christ nasa Roma na ang sentro ang namamahala nasa Roma na. Council of Trent. Kaya sa Council of Trent, dinagdag ang, ang description na Roman. Hmm. Hindi ito unawaing ang church para lang sa mga Romans. <laughs> Hindi ganun ang pag-unawa. No? Hmm. Iba din yung Roman Right Pag sinabing Roman Right ay eh yung ritura sa Rome. Hindi kabilang ang ibang Right Rite. Iba-ibang Rite kasi ang nasa Roman Catholic Church. Pero pag sinabi nating Roman Catholic Church, ibig sabihin 'yung mga church o 'yung mga naniniwala sa leadership ng Pope na namamahala sa Roma. Kabilang ang lahat. Hmm? So, yan, no, tandaan niyo. Ang description na Roman na latag o nagawa ito noong Council of Trent lang 1546 1546 dinagdagan ng description para ma-identify natin ang tunay na simbahan o iglesia. Katulad ba sa ating pera? Bakit lalagyan ng central bank ng mga description? Para hindi tayo mapeke. 'No? Oh? Dahil ang central bank lang ang makalagay ng mga description o mga ano ba yon uh, sa Tagalog, tandaan. Dahil kung ang tingnan ninyo yung numero lang, kulay at yung size, no? Mm -hmm. ah, baka madaya kayo dahil yung fake money o peke na pera, eh parang totoo ito dahil kinopya ang, ang numero at kulay. So, paano natin malaman ang genuine na pera kung nandyan lahat ang mga palatandaan na inilagay ng mga authorities natin sa pera? Yung, yung mga palatandaan, ganun din sa Church of Christ, simbahan ni Kristo. Linagyan ito ng mga obispo ng mga description o mga palatandaan para hindi tayo madadaya Ano ba ang mga description? Iisa ang tunay na church. Ano pa? Catholic dahil universal, pang-universal ito. Isa pa apostolic sa Council of Nicaea ito inilagay. Na ang tunay na Church of Christ apostolic. Council of Trent 325 diniklara ito. At yung Roman huli na ito, Council of Trent 1546. Okay. So, yung mga mga history books natin, even yung, yung mga encyclopedias, na, na, lagay na nila ang Roman, especially yung sa The New Book of Knowledge, Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Yung mga komento, eh, wala yan sa Biblia. Eh, wala talaga dahil huli na itong didik, diniklara. Naasimbol ang buong description, official description of the church noong First Vatican Council ng 1870. At uh, naniwala ko sa mga council dahil um, Christian council ito. Di ba? At saka ang Catholic Church din ang nagsasabi na ang Biblia old at new salita ng Diyos. At naniwala kayo, pero piliin lang ninyo, hindi niyo tinatanggap ang lahat ng mga diniklara ng mga council Katoliko. Ako gusto ako maging obedient sa authorities. Kaya lahat ng council ng simbahang katoliko katoliko pinapaniwalaan ko. Dahil ibang, yung ibang mga kapatid natin na hindi katoliko, hindi nila tinanggap ang lahat. Bahagi lang ang tinanggap nila, pero hindi nila tinanggap ang lahat. Wala na akong oras, ipagpatuloy natin ito sa susunod na linggo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos. Talk R-M-N.